pa niya may dak kami. Papunta kami kay. Paano kay... Baguio. Baguio. Ay nga, Bera. Na anong bari mo? Hanap ko inyo magkaya ko maglumpia ang huli. Nagpamilaot eh. Tsuka batarlak. Danok Baso. mo na bila. May ngalambuyo. May ngalambuyo. Hinanag. Lawan me. Ang huli. May ngalambuyo. Sipsipan me. Kalbo. Yan. Lambalot mo ni. Ka naman. Chicken kayo. Chicken ball. Eko man mag-drive, may ranap ka naman? Siyempre. January. Oo, may mind lang ako. Lalo yung mapagaling kayo. In passenger seat. Oo. O tigang kuya dyan sa'yo mapagalbi. Oh. Cheers. Tama. O ting kayo, o lawin me o. O ting kayo kalambo na. Sinayo yo? Yan, may galiwaing kahing driver. Lakwantane kaya eh? Na? Lakwantane. Tara. Pura ba siya, no? Bilangan mo lang. Alam mo kulang. Alam mo. Ayos kulang. At yun eh. Kulang yun na. Telo, kompleto lang ha. Wala ko nila ko niya. Okay, niya lang albog. Mama, where are we going? We will go somewhere. Somewhere down the road. Oh, don't say that. Limbog mo naman, wala plaster na rin eh. Kalila ko na blice dyan ha. May nangilog yan kasi yan ata. What you are saying? Kung tawarin mo to, kalbo? Nabalog yan ka, ikang mag-birthday. Oo, kami mimwa. Kami mimwa. Mangutang ko eh. Letra ka rin eh. Bilang kita sa Oh, what's that, oh? What's that? What's that? Egg. Egg. Lumanoy, dano? Kalbo? Ganun ako. Oh. Magos nga kaya katamo. Ali, ito sinabi mo nandun. Ulan dit nga kaya katamo. Wala na yung bitis mo, ano yung mamulantit? Dapat naging kalatasan. Magtikpan tayo. Ang pala yung kaya ng speedboat ng kuya. Di eh. Kita, mo China. Truck na. Yun yun. Resto mga rotan. Oh, where are we now? Ano kong to? Yun eh. Dada. Bakit na ganyan? Target ang kaliligo na eh. Itang araw na eh. Where? Oh my God. And where are we going, Mama? Masantol. Are we going to buy? May food. Not buy food. Because we're... Bayo ka Ano pala. sige kuya? Bayo ka pala hamiras Leche kin. pala. Bayo ka pala hamiras na eh. Di oo. Mga kalug ka utak. Oink, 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 oink. Ano yan? Oo. It's not macro. It is Mobile Legend. Mobile Legends. Hiras rin. Dada, Mama, what is that? It's a disco light. Wow, it's amazing. I told you that it's a chicken right. Yes. Awang ini pa ka no. Yes. Yes, yes. Remla ng ate teko. Oh, kirsanteng na eh. Oh, santeng yung view. Masanting min, malagkakambangan. May siya pa. Eh, kining masating mo nga ambience. Bakal ako stress. Ambience, itong ambience. Birthday ko eh. Why, nag-birthday mo na. Happy birthday mo eh. Ano pong pa? Sorry.
Ilang wifi siguro kayo eh. Temo ko tang kalbong. May nga logi na lo. Oh, shit. May nga logi la. Do pa mong gamat. Kata natin badyo eh. Badyo. Wala pala, sinalo tayo yan eh. At di pa pala banda kito oh. Maraming karet. May bakit po kami sir, may tower po kami. Bakit? Tower. Magkano tower? 550 din po. Pero suggest ko po sir, mag-bakit na lang po sila sir, pero in can 6+1 po. Yung bakit yung tower po sir, 2 liters lang po. Dumadami lang po sa inyo. Bakit na lang? Bakit na lang? Bakit, Ana? Sige, sige. Balik na lang po ako sir, kukuha lang po kami. Dalhin mo na yung bakit. Cheers, cheers! Happy birthday! Happy birthday, Palimpiyam! Yes. Mangka? Alin? Merano pla. Nalog lang ha? Alam mo na yan. Meri Blayo. Alam mo na Yes, mga anak ko. Dapat din yan tatangkaran kung kaya ka naman siya. Ayan po, yung ambience. Skydeck. Ate Dragon, from Pampanga Delta, Dragons, Eagles, Love, mabuhay kayo hanggang gusto niyo. Shout out! Huwag ka nang umiyak kay Gary. Kaya ba natin yan? Kaya nyo yan. Kahuli tayo po ata. Oo, yan din. Kung wala ka nang... Kuya, huwag yung masagling yung luto yung tawli. Sige, sigsag. Ano ko na tabakan din? Katla pa. Nasobra na rin ngayon kaya ng atin yung tinadaba, sinadaba. Yan ang gising-gising. Inalan na mo. Adwa, ba? Gising-gising. 300. May dala ko talaga siya dinalan. Alam mo ko 300. Happy birthday! Ikaw na nga parang ka sa magbasa. Pakis ko po, happy birthday, Chuchu Vlog! Hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy ko na eh. Kulang niya. Lang yan. Binip. Pampanga Delta Drago Eagles Club. Ayan tayo dyan! Happy birthday to Hi, shout out! Hello! Shout out guys! Dragon! Oy, mama! YouTube vlog. YouTube vlog! Ate na yun, running agent yan. Asawa mo ngayon ay aking kaming nagsisiping Si mama mo! ngunit nang siya'y akapin Isa pa! nagpapatid Hindi ka na manarigin. Ingas ko mabalapit sa'yo Tapos bigyan mo boses ngayon. ngunit ako kasama mo Sabi nga
maboses yung guys. Ang ganda. Ayan, muli na kami. Diesel. Sulit. Kita kain na, kita. Ano po yan bagya kami? Bago liyan bagya yan. Kalbo! O Kalbo, muli ta na? Oo, kung buhay sa munta. Ali, balak kasi tapa muli. Kung namin nakakapot na, ba siya? Parang kalapino. Oh, may mimwa ako eh. Ikaw may mimwa. Ikaw may mimwa oh. Oh, sige. Mimwa yan, may mimwa na eh. Bolo kayo? Kaya pumawari.